Hindi naman ito matanggal ko yan, oh. Gagarawa mo maigi. Oo. Okay na? Ha? Lubat, ano na, puno na. Sana all. 13 drop. Ano naman sir? Hindi naman bigla. Wait. Kailangan kong huminga. Hindi naman tatanggal ko Kailangan yan, kong huminga. Okay. Game. Wait. Kailangan kong huminga. Bilang na ito matanggal. Sana all. Gulat pa ko. Oh my God! Woo! Ah! Oh my God! Ah! Oh! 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 Ah! Ah! Ayun ko na! Ayun ko na! Oh my God! Ah! Ah! Oh! Oh my God! Yung malaglag yung cellphone ko! Oh my God! Oh! Oh my God! Ay! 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 Oh! Ayaw ko na pala! Ibaba mo na ako! Ayaw ko na! Sana all. Yan! Amazing. Parang ba kuya? Ayaw eh. One more daw. Oh! Oh my God! Natakot na kang Salamat po. Ah, bye!